Sa ng Ama ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagkapala ng ating Panginoong sa Kristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama at ang paypakaisa ng Espiritu Santo na way sumayin yung lahat. At rin. Mga kapatid, nasa huling Webis tayo ng buwan ng Oktobre. Isama po natin sa misa natin ngayon ang mga intensyon para sa araw ngayon. Ang inyong mga intensyon kay Ingrid sa loob at sa labas ng Basilico Minor at pamansang na ni Jesus Nazareno. Ang mga intensyon man ay sa atin sa ng live streaming through Facebook Live, YouTube, X, Instagram, TikTok at iba pang social media dito sa ating bansa at iba't ibang dako ng mundo. Isamar natin ang ating intensyon para sa kapepaan sa bang mundo, lalo tigit na sa Israel at sa Ukraine at para sa lahat ng naapiktuhan ng Bagyong Christine at Leon. Mga amin na mahal ko mga kapatid, sa sulat ni San Pablo sa Tagaypiso ay kanya pong hinihimok na mag, ang lahat na nanalig sa ating Panginoon ay huhugot ng lakas mula sa Diyos sa ating Ebanghelyo ni San Lucas. Noong sinabi ng mga parisiyo na dapat lalayas at lalayo na ang Panginoong Isus, ay sinabi niyang hindi siya natatakot kay Herodis. Magpatuloy siya sa kanyang pagpapahayag ng Ebanghelyo at pagawa ng Himala sapagkat siya sa darating na araw ay kusang mag-alay nito sa buhay natin tayo ay naligtas dahil sa pag-alay buhay ng ating Panginoon ngunit kinakailangan din na kilalanin natin ang kabutihang-loob ng Diyos sa buhay natin at sa mga sandali na dahil sa ating kakulangan at sa ating kahinaan na hindi siya nakilala tayong nagkasala, dumulog po tayo sa mga pinoong, nagpapatawad ng lubos. Sinugong tagapagpagaling sa mga nagsisisi, Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Dumating na tagapag-anyayang mga makasalanan ay magsisi, Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Nakalukloka sa kanan ng Diyos Ama para ipamagitan kami, Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kaawaan tayo makapangyarihan, Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayin tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, ang panampalataya, pag-asa at pag-ibig namin ay yung dagdagan at yung mong mahali namin ang iyong mga kautosan upang sa mga pangako mo kami maging dapat makinabang sa mga ni So Kristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa so Amen. Amen. Magsiupo muna ang lahat. Pagbasa mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-epeso. Sa wakas, magpakatibay kayo sa pamamagitan ng inyong pakikipag-isa sa Panginoon at sa tulong ng dakilang kapangyarihan niya. Isuot ninyo ang baluting kaloob ng Diyos upang mapaglabanan ninyo ang mga lalang ng Diyablo. Sabagat ang kalaban natin hindi mga tao, kundi mga pinuno, mga may kapangyarihan at mga tagapamahala ng kadilimang namamayani sa sanlibutang ito. Ang mga hukbong espiritwal ng kasamaan sa impapawid, Kaya't isuot ninyo ang baluting mula sa Diyos. Sa gayoy makatatagal kayo sa pakikipaglaban pagdating ng masamang araw na iyon. At patapos ng iyong pakikipaglaban, ay matatag pa rin kayong nakatayo. Kaya't maging handa kayo, gawin ninyong bigis ang katotohanan, itakip sa dibdib ang baluti ng pagkamatuwid, at isuot ang panyapak ng pagiging handa sa pangangaral ng mabuting balita ng pakikipagkasundo sa Diyos. Taglayin ninyong lagi ang kalasag ng pananalig kay Kristo bilang pananggat pamatay sa lahat ng nagliliyab na palaso ng masama. Isuot ninyo ang helmet ng kaligtasan at kunin ninyo ang tabak na kaloob ng espiritu. Sa makatuwid, ang salita ng Diyos. Ang lahat ng ito'y gawin ninyo sa pamamagitan ng mga panalangin at pagsamo. Manalangin kayo sa lahat ng pagkakataon sa patnubay ng espiritu, kaya't lagi kayong maging handa at patuloy na manalangin para sa lahat ng hinirang ng Diyos. Ipanalangin din niyong ako'y pagkalooban ng wastong pananalita upang buong tapang kumaibahayag ang hiwaga ng mabuting balita. Dahil sa mabuting balitang ito, ako'y isinugo at ngayon natatatikalaan Kaya't ipanalangin ninyong maipahayag ko ito ng buong tapang, gaya ng nararapat. Ang Salita ng Diyos Salamat sa Diyos Ang puon ay papurihan, siya ay aking sanggalang. Ang puon ay papurihan, siya ang aking sanggalang. Purihin ang puon na aking sanggalang. Sa pakikibaka, ako ay sinanay. Inihanda ako upang makilabang. Ang poon ay papurihan, siya ang aking sanggalang. Matibay kong muog at tagapagligtas, at aking tahanang hindi matitinag. Tagapagligtas kong pinagtitiwalaan, nilulupig niya ang sakop kong bayan. Poon ay papurihan siya ang aking sanggalang. O Diyos, may awitin akong bagong-bago. Alpay tutugtugin at aawit ako. Tagumpay ng hari ay iyong kaloob. At iniligtas mo si David mong lingkod. Ang poon ay papurihan siya ang aking sanggalang. Magsitayo na po ang lahat.

Sumayin ang Panginoon. At sumayin rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Dumating noon ng ilang parisiyo, sinabi nila kay Jesus, Umalis ka rito sapagkat ibig kang ipapatay ni Herodes. At sumagot siya, Sabihin ninyo sa alamid na iyon, na nagpalayas ako ngayon ng mga demonyo at nagpagaling. Bukas ay gayon din sa ikatlong araw, tatapusin ko ang aking gawain. Ngunit dapat akong magpatuloy sa aking lakad ngayon, bukas at sa makalawa. Sapagkat hindi dapat mamatay sa labas ng Jerusalem ang isang propita. Jerusalem, Jerusalem, pinapatay mo ang mga propita at binabato ang mga sinugo ko sa iyo. Makailan kong sinikap na kopkopin ang iyong mga mamayan gaya ng paglukob ng isang inahin sa kanyang mga sisiyaw ngunit ayaw mo. Kahit lubos kang pababayaan, sinasabi ko sa iyo, hindi mo na ako makikita hanggang sa ang oras na sasabihin mo, pagpalainawa ang dumating sa pangalan ng Panginoon. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinopori ka namin, Panginoong Heso Kristo, magsiupo muna ang lahat. Isang mapagpalang araw po sa lahat, purihin po natin ang ating Pong Isus na sarino. Na sauling araw tayo ng buwan ng Oktobre at ngayon, Webes, ng ikatatlumpot na linggo ng kanyang panahon ng pangalang taon ng ating pagdiriwang, ang ating pungtima ay ang pagkilala sa Diyos. Sa salitang Hebreo, ang pagkilala ay misahi. Pero, ang pag pagkilala sa Diyos para sa mga Hebreo, Lakyorba Elohim. Lakiorba ba Elohim? Ito yung pagkilala sa Diyos. Pero dahil ang ating mga pagbasa ay ang unang pagbasa at pangalawang pagbasa o Ebanghelyo ay mula sa Koinoko Sa Koinoko ang pagkilala sa Diyos ay anagoristi ton tiyo. Anagoristi ton tio. Na sa Latin naman, ay isinalin ni San Jeronimo, Agnosi Dium, Agnosi Dium, pagkilala sa Diyos, to acknowledge or to recognize God in our lives. Sa atin pong unang pagbasa, ay sinulat ni San Pablo sa mga taga na dapat kilalanin ang Diyos na kung saan magpatuloy ang lahat ng mga taga-ipiso na nalig sa ating Panginoon na kanila pong pakipag-isa sa Panginoon at siya ang magbigay sa kanila ng kapangyarihan at lakas. Dahil ang pakipagkasundo sa Diyos ay napakahalaga at dahil dito kinakailangan na manatili sila sa mabuting balitang tinuturo ni San Pablo Kaya po sa ating salmo 143 bersikulo 1 ang panginoon ay siyang papurihan sapagkat siya ang ating sanggalang siya ang ating kapangyarihan na tagapagtanggol sa lahat ng mga pangyayari sa buhay. Kaya po sa ating mga pagbasa, lalo ng ating ibanghelyo ni San Lucas, Kapitulo 13, Beso 31 hanggang 35, ay ang dapat ang pagkilala sa Diyos. Sa ating ibanghelyo ngayon, sinabihan ng ating Panginoon ng mga parisiyo, umalis ka sapagkat gusto kang patayin ni Herodes. Ang kanilang gusto ay hindi magpatuloy ang Panginoon sa kanyang misyon na mag-alay ng kanyang buhay. Kaya pinigil sila ng mga parisiyo. Pero ang sabi ng Panginoon, hayaan ninyo na ngayon gagawa ako ng pagpalayas ng mga demonyo, magpapagaling, magpatuloy sa pagpahayag ng mabuting balita tungkol sa paghari ng Diyos at sa pangatlong araw na na ang lahat. Ang Panginoong Isus ay papunta sa Jerusalem upang handang magsakripisyo o mag-alay ng buhay para sa atin. Hindi dapat hadlangan siya ng mga parisiyo. Hindi dapat siya matakot sa lakas ng nang namumuno at noon ang namumuno ay si Haring Herodes na siya ay patayin sapagkat ang gusto po niya ay kilalanin ang Diyos sa buhay. Kilalanin ang Diyos sa buhay. Kay sabi nga niya, Jerusalem, Jerusalem, pinapatay mo ang mga propita at binabato ang mga sinugo ko. Ibig sabihin, hindi kinikilala ang mga propita na pinadala ng Diyos. Kaya sabi pa niya, makailan kong sinikap na kupkupin ang iyong mga mayan gaya ng paglukob ng isang inahin sa kanya mga sisil. Gusto ng Diyos na iligtas ang tao, pero ayaw. Kaya sabi ng Panginoon, ngunit ayaw mo hindi kinikilala ng mga Israelita na hinirang ng Diyos ang kabutihang loob ng Diyos. Kaya kailangan na tayo ngayon ay nalig sa ating Panginoon, magkaroon tayo ng pagkilala sa Diyos. O sa Hebrew pa, Lakior ba Elohim? O sa Koinoko na Grigo, Anagnoristi ton tio o sa Latin agnosce tio o recognize God kilalanin ang Diyos ang ating paghahanap sa Diyos ay 85 times po na sa Biblia pero ang pagkilala sa Diyos 40 times lang sa loob ng Biblia. Medyo kulang kaya kailangan na tayong gagawa pa ng paraan na kilalanin ang Diyos. Paano po siya kilalanin? Una, kilalanin natin ang Diyos sa kanyang mga nilikha na kalikasan. Sapagkat nilikha ng Diyos ang lahat ng mabuti. Genesis Kapitulo 1, verses 31. Kailang kilalanin natin ang Diyos sa ating kapatao. Sapagkat ang ating kapatao ay imahin at larawan ng Diyos. Genesis Kapitulo 1, verses 26. At pangatlo, kilalanin ang Diyos sa mga panalangin na ating idinudulog sa Kanya at ito'y sinasagot niya. Ito'y dinidinig ng Diyos. Kaya dapat magpasalamat tayo sa Kanya. Yun yung pagkilala sa Kanya. Salmo 34, versikulo 8, na dapat atin pong kilanlin damhin ang Diyos. Pang-apat na atin pong kilalanin ang ang Diyos sa katotohanan ng kanyang mga salita sapagkat nagtuturo siya sa atin ng ebanghelyo. Kilalanin natin ito sapagkat ang lahat ay ginagawa ng mabuti ng Panginoon. Ayon pa ng unang sulat ni San Pablo kay Timoteo, kapitulo 4, verso 4. Kailangan kilalanin natin ang Diyos sa kanyang mga pagpapala sa ating buhay. Kaya sa Salmo 31, verso 19, kilalanin ang pagpapala ng Diyos. Kilalanin natin ang Diyos sa mga providensya o mga kaloob, mga biyaya na ating natanggap sa buhay. Dahil lahat po ay galing sa Diyos sapagkat ang plano niya ay para sa kabutihan ng lahat. Ayon pa ni Propita Jeremias, Kapitulo 29, Bilsikulo 11. Kilalanin natin ang Diyos sa ating buhay sapagkat may buhay tayo ngayon dahil bigay ito ng Panginoong Diyos. Kaya, sinasabi nga ni Santiago sa kanyang sulat, Kapitulo 1 ang lahat ng nagmula sa langit ay may kaganapan. Pangwalo, kailangang kilalani natin ang Diyos sa ating pagtanggap ng kapatawaran mula sa Panginoon. Tayo may nagkasala. Kung tayo'y magkumpisal, patawarin tayo ng Panginoon. Unang sulat ni San Juan, Kapitulo 1, Versículo 9b. At pangsyam, kilalani natin ang Diyos sa Kanyang kabutihang loob na dumating sa buhay natin, sapagkat ayon pa sa Salmo 145, 9, ang Diyos ay mabuti. At sa huli, kilalanin natin ang Diyos sa Kanyang pag-alay ng Kanyang buhay sa pagitan ng Kanyang anak sa pamagitan ng sakripisyo sa cross. Kaya sa Ibanghilyo ni San Juan, Kapilok 3, verse 6, gano'n na lamang ang dakilang pag-ibig ng Diyos sa mundo na kanyang binigay ang kanyang buktong na anak upang lahat ng na mga nanalig sa kanya ay hindi mapahamak bagkos magkaroon buhay na walang hanggan. Ito ang pagkilala ng Diyos. Pero sa simple na pagkilala sa Diyos, magpakabait ka, gumawa ka ng mabuti, magdasal ka at manalangin ng taimtim at magmahal ka sa Diyos sigit sa lahat at mahalin mo ang kapwa kaya nang mamahal sa sarili. At doon sa tahanan o bahay, ipakilala ang Diyos sa pamagitan ng pagmamahalan, katapatan at pagkakaisa ng pamilya. At doon sa iyong trabaho, ipakilala mo ang Diyos at kilalanin mo ang Diyos. Kung ikaw ay gumagawa ng mabuti, naglingkod ng may pagmamahal. At kung anuman ang iyong gawain, nangangalakal man, nagkaroon man ng pagsasaka, o dili kaya anong ginagawa mo sa opisina, sa pamalaan man, o sa privado, ay ginagawa mo ng matapat. Yon ang pagkilala sa Diyos. Ano man ang iyong kalakaran sa buhay, kapag ikaw namuhay muhay na matuwid, kinikilala mo ang Diyos pakisabi sa katabi mo, kilalanin mo ang Diyos. Kilalanin natin ang Diyos sa ating buhay. At yung gustong makilala ang Diyos na sa iyong magbigay ng biyaya at makatanggap ng biyaya sa Kanya, palakpakan po natin ng malakas ang Diyos na nagbigay sa atin ng biyaya at ang mga biyayang tatanggapin pa natin. Yon ang pagkilala sa Diyos. Naway sa buhay natin, kilalani natin ang Diyos na siya ang nagmahal sa atin. Amen? Pray natin ang Diyos. Magsitayo na po ang lahat. Minamahal ko mga kapatid, ulat sa ating misyon na maging propita ng mahabaging pag-ibig ng Diyos Manalangin tayo sa Ama na gawin tayong tapat at matapang sa pagsagawa ng ating mga tungkulin at ating pong itutugon. Makapangirihang Ama, palakasin mo kami sa kapangyarihan ng iyong pangalan. Makapangyarihang Ama, palakasin mo kami sa kapangyarihan ng iyong pangalan. Ang simbahan sa pamamagitan ng kanyang mga pinuno naway maging tapat sa kanyang pagiging propeta na ituro sa mga tao sa ating panahon ang mga tamang bagay na pinahalagahan ng Ibanghelyo. Manalangin tayo. Makapangyarihang Ama, palakasin mo kami sa kapangyarihan ng Iyong pangalan. Ang mga naghahangad at nagpapagal para sa ating magandang bukas na hindi pang hinaan ng loob o maghinanakit dahil sa mga pagtuligsa at paglaban sa kanila. Bagkos, palakasin sila ng pagibig para patuloy na sumulong. Manalangin tayo. Makapangyarihang Ama, palakasin mo kami sa kapangyarihan ng iyong pangalan. Atinawang tanggapin ng bukas sa loob ang salita ng Diyos gaano man ito kahirap o magbibigay lamang ng agam-agam para sa atin, manalangin tayo. Makapangyarihang Ama, palakasin mo kami sa kapangyarihan ng iyong pangalan. Ang mga nag-aalaga ng mga may sakit, naway hindi mapagod sa kanilang pagbibigay kalinga na mayroong personal na atensyon at paggalang manalangin tayo. Makapangyarihang Ama, palakasin mo kami sa kapangyarihan ng iyong pangalan. Yaong mga yumao, naway gawing malinis ng mapagpagaling na biyaya ng Diyos manalangin tayo. Makapangyarihang Ama, palakasin mo kami sa kapangyarihan ng iyong pangalan. Sa tahimik, idulog natin sa Panginoon ang ating mga sariling kahilingan. Panginoong Diyos, nabuhay si Sus tulad ng kanyang ipinangaral. Ibigay mo sa amin ang banal na Espiritu upang makasunod kami sa kanya ng walang pag-atubili patungo sa kanyang kaharian kung saan siya ay Panginoon magpasaw na hanggan. Amen. Pagsiupo muna ang lahat. Oo. Oh. Tayo na po ang lahat. Manalang niyo patido upang paghahain natin ay kalugdan ng Diyos sa mga makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay. Sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, tunghin mo ang mga alay na amin inihain sa iyong kadakilaan upang ang paglingkod na aming ginagampanan ay humantong sa iyong walalong ikadarangal sa so, pangitan ni Kristo so kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumailin. Itaas sa Diyos sa inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. <clears throat> Ama namin kapalang ito na marapat ni kayo aming pasalamatan. Pinagbigyan mong ito'y aming mahihag at ito'y walang anumang may daragdag. Sa kadakilaan sa iyo ay likas. Sa pagpuri namin ang nakikinabang ay kami rin yung pinakihirapan sa mga anak namin na mahal. Kahit isa namang helsis si awit ng papuri pai pay sa kalangitan. Kami nagbubunyi si kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos na mga Apupuno ang langit at lupa. langit at lupa ng kadakilaan mo sana sa kaitaasan. Pinagpala ang naparirito sa ngalan ng Panginoon po sa kataasan magsiluhod po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kasmitan ng Espiritu banal, makalob na ito upang para sa may maging katawan at dugo ng aming Painong Kristo. Bago niya pinagtisang kosang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan ka niya, pinaghati-hati niya yon, iniabot sa kanyang malagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at kanin, ito ang aking katawan na ihandog para sa inyo. Kaya naman matapos ang hapunan, ninawakan niya ang kalis muli kanyang pinasalamatan. Inabot niya ang kalis sa kanyang malagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at inamin. Ito ang kalis ng aking dugo ng bago at walang gantipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin niyo ito sa pag-alala sa akin. Magsitayo na po ang lahat. Ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ang ginagawa namin yung paglalaas, pagkamatay, at nung pagkabuhay ng anak, kahit naalay namin sa iyo, ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil Nag may narapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamagitan ng Espiritu Santo. Amaling ngapin simbahang laganap sa buong daigdig. mo kami sa pag-ibig kay San Francisco na aming Papa at niyo sa aming Obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin mga kapatid na imlay, may pagasang may pag-asang sila'y muling maupuhay ganyan lahat ng mga pumanaw. Kawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kabanit patin kaming lahat na makasalo siyang buhay na walang wakas. Kaisa ng mga Virgen Maria na ng Diyos ng kabiyak ng puso niyang San Jose, Kaisa ng mga apostol ni San Juan Bautista, ni San Roque, ni San Lorenzo Ruiz di Manila, ni San Pedro Calungsod at ng lahat ng mga banal na namuhay sa daigdig ng palugod lugod sa iyo may pagdiwang nawa namin ang pagpupuri si Karangal sa pangitan ng anak na aming Painong Iso Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa kanya ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo Diyos amang makapangyarihan kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan oh, amen. Amen, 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 amen. Sa tagubilin ng kagaling na auto sa turo ni Isus na may natin at pios ipahayag natin ng lakas loob. Ama namin, sumasa langit ka, sambahin ang alan mo, mapasa ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para nang patawad namin sa nagkakasala sa amin at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Niling namin kami adya sa lahat ng masama. Pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at tersalat ng kapahamakan, samantalang aming pinanabikan ng dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Iso Kristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Pahinong Iso Cristo, so sinabi mo si mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan na binibigay ko sa inyo. Tunghayan mong aming panampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa yung siyang kaluuban, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa wala hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumainyo rin. Magbigayin kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Kapayapaan. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Magsilhud po ang lahat. Ito ang kordero ng Diyos. Itong nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Mapalad ang mga inaanyayahan sa piging ng kordero. Panginoon, hindi ako karapat dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Katawan ni Para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, sasagot po tayo ng amin pagkasabi ng pari unang Lemenister ng katawan ni Kristo, at isubo agad sa bibig bago umalis sa harapan ng pari o le minister Announcement available na po ang ating mga all souls envelope sa mga nagnanais. Maaari kayong kumuha na malapit sa mga pintuan ng ating simbahan o sa information guard. Isulat lamang po ang mga pangalan ng mga kamag-anak, kaibigan at mga kakilalang namayapa o sumakabilang buhay na. At sa buong buwan ng Nobyembre, ito po ay ating isasama sa lahat ng mga misa na nagaganap sa ating simbahan. Inihahandog ng Quiapo Church ang Iloilo -Ilo Pilgrimage 2024. Halina't tuklasin at sama-sama po tayong maglakbay at magdasal sa mga simbahan at makasaysayang lugar sa lalawigan ng Iloilo kasama ng ating kadiboto na si Father Robert Ariliano LRMS sa darating na Nobyembre 26 to 28 para sa karagdagang impormasyon makipag-ugnayan sa Paris Finance Office o tumawag sa mobile number 0927 819 5959 para sa iba pang impormasyon ito po ay limited slots only inihahandog ng simbahan ng Quiapo ang Nazareno booklet ito ay naglalaman ng nobela at mga dasal sa Nuestro Padre Jesus Nazareno ito po ay mabibili sa ating Paris Finance Office at nagkakahalaga ng 20 pesos only. Pagkatapos ng misa, wiwisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ang lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar. Tanging sa Quezon Boulevard o sa Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat, sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilika Minor at pagsampambansang dambana ni Jesus Nazareno. Magsitayo na po ang lahat. Ing mapagmahal, maging lubos na wa ang aming pakikinabang sa tinanggap namin sa piging mong banal upang ang aming ginaganap ng lantaran ay siyang aming makamtang tunay sa pangitan ni so Kristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa wala hanggan. Amen. Maraming salamat po sa iyong pagdalaw sa tahanan ng ating pong Isus na sa rino. Kami narito, kami naugnay sa iba't ibang social media platform. At ako posting sa iba't ibang paranaway ang inyong panalangin ay ringgay ng pong Isus na Salamat sa lahat. Nagbigay ng tulong mm -hmm. at donasyon sa Kiyapo Church so pamakatulong ang Kiyapo Church sa kapwa hirap at mahirap at nangilangan. Lalo na tuwing Thursday dahil sa I Thursday. Maraming salamat po sa iyong tulong. Pagpalaan ka ng Panginoon. Salamat sa lahat mga naglilingkod ngayon pagpalain ka lagi ng Pong Isus na sarino. Plakpakan po natin lahat ng mga naglingkod, lahat ng mga narito, lahat ng mga naugnay sa atin, na tumutulong sa atin, na way ang Diyos ay magpapala sa inyong mga biyayang siksikliglig at nag-uumapaw. Pagkilala sa Diyos. Dapat kilalani natin siya sapagkat siya ay nagbigay buhay sa atin, nagliligtas sa atin, at nag-alay ng kanyang buhay upang tayo'y kanyang mapatawan. Ngayon na po ang post plus. Mangyari po lamang ito sa bagya, mga ibagay na Sumay niyo ang Panginoon. At sumay rin. Mahal na pong Isus Nazarino. Inaigwas ng cross ang walang maloy na pag-ibig ng Diyos ang katauhan. Pakinggan mo ang kilingan ng kanan. Nagsusumamo sa makamtan na nila ang iyong katugunan na tanggapin ng kasagutan may tang na tinatanaw. Paspasan di po ninyo ang mga dalimahin dasal at mga bagay-bagay. Basbasan na may makaramdaman. Sa pangitan ng bisyon nito na maalala ang pangako, sa binyag na ikaw ang ibigin at paglilingkuran bilang Panginoon magpasaw ng hanggan. Amen. Pagpalain ka ng kapangirihang Diyos, Ama at Anak at Spiritus Santo. Amen. May kintaglay ang kapipaan, pag-ibig at pag-asa ng Pungisus Nazarino. Salamat sa Diyos. Purnin natin ang ating pungisus.